Kapramdi, kung magkakabit bahay lang sana tayo, dami-dami kong ipapamigay na halaman dito. Yung mga kulay pula na gustong-gusto nyo at gustong-gusto rin ng mga kapitbahay ko. Yung palaging nakikita dito kapag dumadaan sila, yun ang palaging tinitingnan dito yung mga pulang halaman. So parang kapramdi, nandito na naman tayo sa pa-shoutout portion na to. Parang gusto ko nang gawing regular yung shoutout portion dito sa aking commenting channel. Kaya shoutout to madami akong mga halaman dito mga kapromdi. Nilagyan ko siya ng fence na maliit kasi pinapasok siya ng manok. Kaya lang tatanggalin ko na siya kasi ko tong itataas ko yung lupa or tatabunan ko dito para hindi siya na bababad sa tubig. So yung mga nandito, ililipat ko muna sa mga lalagyan kasi ang dami-dami. Tanggalin ko na siguro to kasi ganoon din naman. Ang pangit na rin tingnan. Inano ko to para hindi pasukin ng mga manok. Nilagay ko. Ganun din naman tapos tumatalon sila. Hindi tanggalin ko na lang. Ito parang sabi nung kaibigan ko na nagbigay, lavender daw ito. Pero namulaklak na siya ng kulay purple. Marami dun sa banda doon. Ito aking money tree. Ang dami-dami ko nito. Tapos pinabigay ko na yung iba kasi wala naman bumibili dito. Yung mga dumadayo lang naman yung bumibili dito. So yung pinagbibigyan ko na lang yung mga katabi ko na bilhin yung mga halaman nila. So ang dami ko nito. Nagtanim na ako, binigyan ko ng mga kapitbahay ko. So lahat kami halos mayroon ng ganito. Inas ko na yung lupa dito kasi bumabaha eh. Pero ganun pa rin eh. Sa sobrang lakas ng ulan, talagang hindi mapigilan. So unahin ko na muna itong tanggalin. Yung aking pipirom yan, tagal-tagal na nito hindi lumalago. So ilalagay ko muna siya dito sa maliit na lalagyan. Ang dami ko na nitong nabigyan kasi inaraw-araw nila ako, talagang ayaw nilang pumayag na hindi sila magkaroon. Talagang parang nagkaroon pa ako ng utang sa kanila kasi sabi ko palaguin ko muna. So binabalik-balakan nila. So meron na rin silang mga ganito. Ito kapramdi, galing pa ito ng Bagyo. So kumuha ako ng ganitong bumili ako ng isang ganito kaliit, 150. So pagdating dito tinanim ko sa isang paso, dumami hanggang sa marami na akong nabigyan. So ako naman yung mawawalan. Paparamihin ko rin ulit ito para hindi ako nawawalan. Ang tataas na pala nito, hindi ko na malayan. Ang lalaki ng mga red sparge red. Ewan ko ba kung anong pangalan nito, pero ang tawag ko dito malunggay na pula. Marami akong dito kapromdi, yung mga maliliit na yung angel wings na caladium, yung angel wings red splash caladium. Maliliit pa siya sa oras.
So ito madali kasi itong ano eh, madali magtampo. Yung tanggalin mo lang ng kaunting oras sa kanyang ano, lupa, nalalanta ka agad. Dapat automatic nasa tubig. Tingnan nyo kapram, di napakaganda. Meron na ba kayo nito? Kulay blue siya. So, meron akong tinanim nito sa ano paso. Tapos namigay na rin. Binigyan ko na rin yung friend ko. Tapos si Joy Plantita, dalawa kaming may ganito dito. So, pag tuyo siya, nagkukulay blue. Or something na medyo parang nagmo-moist. Tapos kulay blue. Hindi ko alam ang pangalan nito pero na-search ko na siya. Parang blue moist. Parang ganun. Hindi ko alam, basta something ganun. Ganun na nga. Kulay blue siya. Napakaganda niya. So, ilagay ko lang dito sa katabi ng caladium. Ito ulit kaprambi yung ano, peperomia. Alam ko mga 6 na puno yung tinanim ko dito. Kaso lang, ayun, ano, inaraw-araw. Hindi naman inaraw-araw. Ito lang inaabangan. So, binigay ko na lang. Kasi nga parang, nag-promise ako. So, sabi ko bibigyan ko sila. Ayun, parang nagkautang ako. Kaya, binigay ko na. So, ako na lang yung ilan na lang natira sa akin. Pag ako nawalan, siyempre hingi na rin ako sa kanila. Ito yung natira doon sa mga natira sa aking Sansibaria ba to? Hindi ko alam, yung sa parang snake plant na parang maliliit lang yung daon niya na bilog. Meron na siyang seedling isa. Kaprom din na, ang dami-dami ko pang mga pulang halaman dito. So, yun talagang tinanim ko talaga to para ipamigay ko. Kaya lang, sobrang dami ng gawa ko na naitanim ko. Kasi, every time na may dumadaan dito, yung palaging sinasabi, ang ganda naman yan, pwede ba makahingi? Ako, sure. Kaya ang ginawa ko, nagtanim ako na napakarami dito sa likod. Ang problema, dumami ng dumami. So, nung kasagsagan ng mga yung gustong-gusto ng maghalaman, daming humingi. Tapos ngayon, nung marami na akong papamigay, wala nang humingi. Kaya ito na sobrahan, ang dami kong tanim, wala na tuloy akong mapaglagyan. Yung mga pula lang naman yung marami sa akin, ito yung parang malunggay na pula. Pero di siguro itong gulayin. Marami pa rin akong maliliit na halaman dito, kaprom di na pwede kong alisin dito kasi nga tatabunan ko na ito ng lupa. Andito pa rin yung mayroon pa akong alocasia, mayroon pa akong mga luya. Marami pa akong pulang halaman, yung ready sparge na maliit. Ang dami ko rin dito wandering dew, yung turtle vine, napakadami ko dito. Tapos mayroon pa akong doon sa gilid, mayroon pa akong cactus na hindi ko na itatanim kasi wala nang mapagtaniman. Kapramdi, kung magkakabit bahay lang sana tayo, dami-dami kong ipapamigay na halaman dito. Yung mga kulay pula na gustong-gusto nyo at gustong-gusto rin ng mga kapitbahay ko, yung palaging nakikita dito kapag dumadaan sila, yun ang palaging tinitingnan dito, yung mga pulang halaman. So parang nakakakit siya. So ngayon kapramdi, ito nga, marami pa ako ditong alisin kasi nga tatabunan ko to ng papataasin ko yung lupa. Kaya ito marami pang naiwan. So yung mga luya nandito, yung mga pulang halaman. Sana kung nandito kayo, bibigyan ko kayo ng pulang halaman, yung turtle vine or pilya plant. Tapos yung wandering dew nagkalat lang dito, so siguro maglagay ako sa isang kahit sa bao lang para mayroon akong pasiguro para hindi maubos. So ito yung mga luyang pula. Bibihira itong luyang pula kasi gamot daw yan. So bibihira nga yung may ganyan dito. So kaya ako, ang dami kong tinanim dito. Kaya lang, tatabunan ko to para tumaas ko. Kailangan tanggalin ko siya. Or else mawala siya. Or tatabunan ko lang din yung para tumaas lang naman yung lupa. Yun lang naman ang ko dito. Itataas ko yung lupa para hindi abutin ng baha. So yun kaprom din. Meron akong mga alocasia. Ayan. Ito rin, alocasia rin to. Siyempre kaprom di yung ko likod ng bahay, talagang ito yung pagkakabalahan ko sa mga darating na araw. Kasi nga tinabi ko na yung mga halaman ko dito, yung mga bugambilya, yung
Para kasi dito papanpanan ko or tatabunan ko ng lupa, itataas ko kasi yung baha na stuck dito. So ang nangyayari yung mga halaman ko nabubulok, kaya ang laki-laki pa naman ng likod ng bahay ko. So kaya yun yun, napakadami kong gagawin. Yun ang laki ng garden ko. Sa harap ang litli, tapos dito sa likod napakalaki. Siyempre from dito rin meron din ako ditong yung orchids. Hindi pa siya namumulaklak, matagal na yan eh. Ito binigay ito ng kapatid ko galing sa Manila, isang puno lang siya. Tapos nilagay ko sa kawayan. Hindi siya lumalago, parang pabulok. Tapos nilipat ko dito yan, na siya, dumami na siya. Sabi niya orchids yan, pero hindi naman namumulaklak. Kasi ito meron akong orchids dito, binili ko ng 50 pesos ang bawat tangkay. Ayan siya. Nilagay ko sa kawayan. Siyempre ito yung ko, hindi ko na masyadong nasikaso yung aking rare plants. Kahapon nakita ko to, parang hinalungkat yata to ng aso. Ayan, namulaklak na siya. Ang ganda niya, oh. Ang ganda niya, pero maliit lang. Pero alam ko hindi to ang gusto niya ito virgin na virgin pa siya. Ang gusto niya sa sa lupa, hindi siya sa kasi alam ko sa lupa siya tumutubo, hindi naman talaga sa mga, hindi siya pang hanging plants. Siya, gumagapang siya sa mga maliliit na kahoy. Pero hindi siya sa kahoy tumutubo, sa lupa siya nakukuha. Kasi nakakakita ko niyan dati nung bata pa ako sa amin sa bundok. So ngayon ko lang nalaman na rare pala siya at mahal na halaman. So meron akong 4 na ganyan. Ko na lang siya, ipipreserve ko siya para dumami. Hindi ko alam kung dadami siya. Pero yung kasi namumulaklak na rin, ganito na rin, dapat lang na alagaan siya. Kasi saka hindi siya sensitive ng mga kapromdi. Nilagay ko na nga lang siya dyan sa pero hindi siya namamatay kaagad. Meron ngang binigay sa akin ng dami-dami kasi walang ugat. Alam ko nung nung bumagyo, nahulog siya sa kahoy, hindi ko na nakita, siguro na anod ng baha. Ayan. Yan ang dito sa aking likod. Yung garden ko walang kaayusan dahil nga kakatapos lang ng bagyo. Although 3 weeks ago na, pero siyempre mahirap mag-ayos-ayos dito dahil nga kailangan ko ng lupa na madami. Maraming akong tanim dito. So inaayos ko sa ngayon. Ang aking lavender. Sabi ng friend ko lavender daw yan. Hinayaan ko lang naman dyan namulaklak na namulaklak. Saka ang bilis niyang dumami. Yung hydrangeas na pabayaan ko na. Marami akong plants dito. So kailangan kong alisin dito kasi nga tatabunan ng lupa. Ito namumulaklak, ito ng pula. Siyempre from din nandito na naman tayo sa pa-shoutout portion na to. Parang gusto ko nang gawing regular yung shoutout portion dito sa aking commenting channel, kaya shout out to Pads channel of Albay. I think vlogger din ito si Pads channel of Albay. Salazar family from Meet Garcia of Negros Occidental. Rosemary Ramos, Valenzuela City. Shout out to Ligaya Daza of Bogota, Colombia. John Vergara or Watchman Cry from San Fernando, Pampanga. Eva De Leon and Robert from Canada. Marinel Senyal of Butuan City in Mindanao. Amber Kim of Cavite. Hello po sa inyo. Jebra's Secret Garden. Vlogger din yata ito si Jebra's Secret Garden. So try natin i-search. Bobby Hank TV. Idol ko to si Bobby Hank TV. Isa siyang vlogger din. Marami siyang magandang vlog.
Si Bobby Hank TV ay from Nabutas. Marilyn Modicelio, Shaton, Negros Oriental. Marami pong salamat sa inyong panunood. Perla Orwela of Nueva Ecija, salamat po. Maui Wakat from Baguio, Merry Christmas po sa inyong lahat. At yan po yung nagtatapos ang ating pa-shoutout portion. So, sana na-enjoy nyo yung aking vlog at sana palagi nyong abangan. Yun po, don't forget to subscribe sa my YouTube channel at i-share nyo rin po yung aking video para mapanood din po ng iba. Maraming pong salamat. Merry Christmas sa inyong lahat. Mabalos.